guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's another video, ipapakita ko or ituturo ko kung paano gawin ang comic effect dito sa TikTok app. So itong TikTok app guys, siguro familiar na rin naman siguro kayo kasi ito yung pinakasikat at trending ngayon. So nakakatuwa lang din dito guys kasi mapabata man or matanda is gumagamit na sila. So kung gusto mong malaman guys, simulan na tayo. Kung wala pa kayong TikTok app guys, download lang kayo nito sa Google Play Store. So kung na-download nyo na, click lang natin tong TikTok app. Ayan. So dito sa discover icon, click lang natin. Yan. Dito naman sa taas, search bar, type lang natin comic effect. So itong nasa baba. Ayan. So marami-rami yan guys. So kahit pipili lang tayo ng isa, itong first. Ayan. Ang next is itong comic. Click natin. Ayan. Yan sila oh. So, itong ano guys, itong bilog. Click natin. Ayan. Since yung gagamitin natin, kung gagamitin nating picture is nasa ating photos or gallery. So select lang natin to. So pili lang kayo guys. So nandito tayo ngayon sa ating pili lang kayo kung alin yung mga nagugustuhan yung picture na gagawing na may comic effect. So siguro